nyo, basta lalaking may hikaw sa tenga, matik, babaero yan! Pag-usapang babaero, siklista na, hindi nakamotor yung iba. Alam mo, patong-patong na yung problema ko. Pero kung ikaw yung papatong, walang problema. Ano ba nadarama? Huwag nang paligoy-ligoy, paligoy-ligoy, pwede ba? Teka lang boys, pare-parehas lang naman ang puke. Bakit kailangan nyo pa mong babae? Lami kayo. Gago! Tanga! Inuti! Kunana, asawan tupay maagaw, boyfriend lakit din. Kunakmot, pinggan tupay mabitak, tarupam lakit din. Alam nyo, basta tomboy na nakamotor, matik, babaero yan. Hoy sika, bakit kita mata? Agita, ata. Awang bahagik dita, ngumno kayat mo, bagi kalatan. Ano ba nadarama? Huwag nang paligoy-ligoy, paligoy-ligoy, pwede ba? Alam nyo, basta matangkad na payat, matik, babaero yan. Apay kasjay, no sinupay ti kabit, isupay tinatangsit, kalikan san nga si bibiyag. Nalpas nagbaybay ni manangon, ngamtay utang na, ay na, binaybayan nan, agbayad kamot salbag. Ammom, ti panagayat ko ken ka, kaslalang panagtakki. Apay mo't, ngaminhaan mo matippilan? Made, ngamin agattakki ka. Lami kayo. Gago! Tanga! Inuti! Alam mo ba kung bakit malaki ang muscle ko? Kakasalo ng maling tao. Alam mo, basta Jay nagsisimula ang pangalan, asahan mo, hindi pa kayo break, nakahanap na yan ng bago. Alam nyo ba, talent ng mga lalaki, nakikipag-meet up pa sa iba kahit may girlfriend na. Na matapos na kami ang sabi niya. Gago! Tanga! Inuti! O ito tip para makahanap ka ng jowa. O, nag-aantay ka pa. Huwag ka nang maghanap. Ako na. Nabayaga kon to'y lubungin, nakpay naramanan, tay kunkunada. Alam mo, basta Jay nagsisimula yung pangalan, matik, automatic, walastik, bombastic, maraming chicks yan. O ito tip para gumanda yung cellphone mo. I-wallpaper mo ako. Nabayaga kon to'y lubungin, nakpay naramanan, tay
kung di mo naman kayang panindigan ang feelings ko. Na matapos na kami ang sabi niya. Lami kayo. Gago! Gago! Tanga! Inutil! Hoy, ikaw, kalma. Kilala ka na ni Mama. Nabayag akon to'y lubungin. Nakpay naramanan. Nakpay naramanan. Tay kunkunada anananam. Makakatawa akman, Jimbagana. Sika lang ay. Makakatawa akman, Jimbagana. Sika lang ay ayatek ko nana. Ay naapo, made in China. Iwas kayo sa mga siklista. Nagra-ride mga yan para puntahan mga kabit nila. Tapos na kami ang sabi niya. Lami kayo. Gago! Gago! Tanga! Inutil! Oh, kalma. Lahat ng lalaki, sa una lang talaga magaling. Hoy, sika! Makontento ka mo't ati Maysa, tano rumagsak ka, saan nga Maysa dosena? Iwas kayo sa mga basketballista, dahil kayo pa lang, dumidiskarte na yan ng iba. Tapos na kami ang sabi niya. Lami kayo. Gago! Gago! Tanga! Inutil!